Brad. Oh no! Brad. Ano? Sinawayan ako na ni Daraga, Brad. Oo. Ano daw? Ano kaya ang pambabae mo? Tapos, wala na lang sa akin. Narakap ako, Brad. Narakap ako. Dito na itong mga piseryoso, Brad. Hindi lang pinag-usa naman sila. Hindi ko magdala ko ng pisilyoso. Piseryoso ko talaga mo yan, Brad. Ano yung piseryoso ko? Kaya sa'yo mo, oo talaga. Hindi ko sa mga na relasyon. Ano naman pala kaya sana Usman, ano? sa akin, bagan mo ako, Brad. Gad ka. Baalay ka. Hindi ko man talaga pito yung bagali na kararanihan ko ng babae. Isip mo man sa nang ako, madala akong matukso. Kaya, balay ka. Para sa mga kanya to. Ano yung para video mo yung bagaan? Seryosi ka sa baga na relasyon. Tapos mo para luloko-loko ka. Oo. Tapos mo nangarakap ka. Ari mo na sa mo, sinuwayan ka. Yan, bro. Natali ako. Tuwa kang magbarkada niya daraga mo yung katikang tabangan. Oo. Sa food mo. Nagagili ka sa bagaan. Tapos lulokon mo man sana. Oo. Bawal na ako yung Valentine's. Uling. Ayop. Dako ka di. Ay, Brad, tabang niya ako, Brad. Na magkaayos kami ni... Yung problema mo pala na pinagsuwayan ni Kata, dahil kang kalit mo na Valentine's. Hindi parang gusto mo nagkakabi. Di kang iserye ko sa relasyon. Tapos, ma? Kasi kung magbalik ka na ng doy. Iyagin mo ako, makutabangan mo ako na explain mo sa Agurin mo. Ay, nasa. Yan. Para problema mga Valentine's Day, utang sa kanila, may problema. Kaya ang Valentine's na Problema doon na nga na dito. Kung ambisyoso yung mga utangan. Teka, dito ka po bayaran. Ako malang sa inyo, pag-rekombiran sa inyo, pag-ari ka. Sunod ang koneksyon yung utang na sa problema ko. Pagkato koneksyon. Kung ka mo magkabalikan, sa akin naman ka mag-utang ng pang-date ninyo. Kuha mo. Mali ka pa gasa. Na pising ka. Amuan sa inyo. Kung mo ito magbayad. Para ako sa inyo nag-iayas ng tabangan mo ko. Tapos pising mo na utangan. Bagang balik ka. Yung mga nila. Hindi ka magpakasiryo sa baga na relasyon. Hindi mo parang gusto hindi ka magandang palit. Mag-seryoso ka sa isad sana. Hindi yung kung sisay-sisay. Dinaram-ram lang. Utang. Ang panggas ha.